So yun, dumating na si Pops. Ayan. So ito na yung ito na yung pagkain. Pagkain nyo dyan. Si Kuya Marvin. Pijong, agka na kontak Pijong eh. Pampasensya nyo lang yan, panyuwiran nyo dito. Paminin atim. Pampasensya nyo lang. Pahuli, naaga nyo dito. Pagkabalat na kontak, ang teatesyo dito. Tayo pala na bilang. Kanina pa to, kanina pa yan. Walang uma-accept na rider. May nakalagay additive oh. Kanina pa yan, walang uma-accept na rider. Ang rider na kukuha na ito, masyerte kasi may ano to, may tip dito. Hindi ko na inilagay yung tip diyan. May tip ako ibibigay sa rider kaya masyerte yung rider na makakukuha na ito. Hindi ko na nilagay diyan. Ayan, di ba kikita nyo yan at ano, yung driver tip. Hindi ko na nilagay dyan. Hindi ko na nilalagay dyan. Kung sino yung mag-accept nitong booking na to, mayroon siyang ano, mayroon siyang tip. So, hintay natin. So yan, may kumuha na si Kuya Marvin. Kuya Marvin din. Alright, so hintayin na natin siya. So yan, hintay natin 17 minutes na lang. 18 minutes kanina yan. So ayan, tumatakbo na. Biglang malumana yung takbo. Biglang malumana yung takbo niya. Oo, ayan na. Op. Op, malayo pa. Ilang minutes na lang ba? Ilang minutes pa ba? Oh, ayan, malapit-lapit na. 9 minutes. Oh, medyo matraffic siguro, kasi paliko na siya, paliko. Medyo matraffic siguro. Yeah, ayan na, intersection na yan ng Arnaldo Highway. Yan oh. Oh, nakaliko na. Medyo ano siguro, medyo matraffic siguro. Yan, medyo matraffic siguro. Tapos yan yung babay niya. So, hintayin natin siya. Saan na siya? Ayan. Medyo matraffic siguro. Ayan na, medyo mabilis na. Pagliko na yan dito sa F Manalo, ayan, malapit na. Pag nakaliko na yan sa F Manalo. Ayan, malapit na si Kuya. Oh! Ano nangyari? 8 minutes na lang. 8 minutes away na lang oh. 8 minutes na lang. Kuya. Hindi pa siya nakaliko. Paliko pa lang siya. Yan, paliko pa lang si Kuya. Ayun, nakaliko na. Malapit ka na, Kuya. Malapit ka na. Okay, dire-diretso na yan. Malapit ka na. Ilang minutes na lang? 7 minutes. So, hintayin na natin siya kaya. 7 minutes na. Alright. Yan, so malapit na siya kaya. 1 minute na lang. Nandito na ito sa loob. Hinahanap niya ito siguro. Hintayin natin. So yun, dumating na si Pops. Yan. So ito na yung ano, ito na yung pagkain niya. Hintayin nyo na dyan. Si Kuya Marvin. Alright.